It's kamote again. Hey! One more time nga nga. Hirap ng buhay, walang makain. Kumuha ng itlog at lagyan ng asin. Basagin. Pati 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 dalawang itlog hawak niya, painitin ang mantika. Sunny side up ay ayaw niya, scramble egg ang gusto niya. Pagkabasag ng itlog niya, pagtingin niya ay bukok na. Inamoy niya ang baho na, pinalik niya sa tindera. Hoy Ale! Palitan niyo itlog ko. Eh kasi! Bukok binigay niyo. Bad trip ka! Ginugutom na ako. Kung busog ako, hindi ako magreklamo. Akin na! Akin ang itlog ko. Sure ka na ba? Na hindi bukok to. Uwi na ako! Sa bahay nood ng gold habang nagluluto. Pati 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 buhay, walang makain. Kumuha ng itlog at lagyan ng asin. Hirap ng buhay, walang makain. Kumuha ng itlog at lagyan ng asin. Basagin. Sa sobrang gutom, sumasakit ang tiyan. Kaya ang pagluto dapat bilisan. Nanginginig na ang mga kalamnan dahil ako ay malapit ang labasan ng mga pawis sa katawan. Buksan mo nga ang electric fan. Patingin ko sa hapagkainan ay pisti walang kanin dyan. Pati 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 buhay, walang makain. Kumuha ng itlog at lagyan ng asin. Hirap ng buhay, walang makain. Kumuha ng itlog at lagyan ng asin. Basagin. Pati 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 pati